the power lies with the people. Voters' education ensures that citizens understand their rights and responsibilities in electoral process, thereby strengthening the foundation of democracy. Education empowers individuals to make informed decisions. By understanding the electoral process, including voter registration procedures, ballot casting, and other significant each vote, citizens become active participants in shaping the future of our country. Today's gathering underscores our shared commitment to aiming for a better Philippines. In this endeavor, everyone is called not only to be present, but to be involved. Ladies and gentlemen, esteemed and honorable guests, administrators, faculty, and participants, warm welcome from the Rizal Technological University. We host this highly significant event, and I am honored to serve as your host. I'm Instructor Ralph Michael Imperial, the Executive Assistant of the Vice President for Finance and Administration. We welcome you as we embark the 2024 Voters Education and Registration Fair. To officially start the commencement of our program, let us all stand for the entrance of our colors, to be followed by the doxology and the singing of the Philippine National Anthem, to be led by the RTU Phoenix Rizalia and RTU Tunok from Valle Rizalia.
As a symbol of our pledge to the Filipino people and our nation, let us put our best foot forward for today's goal-driven affair and always live up to the words, bayan muna bago ang sarili. Let us all say that, bayan muna bago ang sarili. Before we proceed to the heart of this event, of course, we have the distinct pleasure of having with us the distinguished individuals who play a pivotal role in the success of our municipality and the Philippines as a whole. A warm applause for Honorable Benjamin S. Abalos Sr., our Mandaluyong City Mayor. Thank you so much. Of course, we also have our keynote speaker, the chair of the Commission on Election, Honorable George Erwin M. Garcia. Together with him, Attorney Joy G. Geronimo, attorney from the Education and Information Department. We also have from the COMELEC, Attorney Rafael B. Onanio, the Deputy Executive Director for Operations. We also have the Director for Education and Information, Department of COMELEC, and spokesperson, Attorney John Rex C. Nadianco. We also have Attorney Jubiles S. Pimieda, the Regional Election Director for National Capital Region. The Assistant Regional Election Director for National Capital Region is Attorney Juvencio G. Balangkit. We also have here today Attorney Abigail Claire F. Caldero Yasuna, the Director for EID. And Attorney Juliet C. Villar, the Election Officer for Mandaluyong City. Of course, we would like to acknowledge the key individuals here with us today from our university. We have our university president, Dr. Maria Eugenia N. Blanco. We have here the Vice President for Academic and Student Affairs, Dr. Christine Y. Opalencia. The Vice President for Research, Innovation, and Extension Services, Dr. Magno M. Kimbangan. We also have the Vice President for Planning, Quality Assurance, and Strategic Initiatives, Dr. Salvacion J. Pacheco. We also have the Vice President for Finance and Administration, Dr. Rodolfo L. Ducot. We also have the Chief of Staff of the University President, Associate Professor Marian Rubio. Of course, we would like to acknowledge the chair of this event, a big appreciation for our Chief Administrative Officer, Dr. Maria Isabel Dizon. At this point, to culturally grace our guests and to formally acknowledge them, may I invite the Cultura Rizalia and the Tunog Rondalia Rizalia for the traditional lay offering, or we often call it the kutungan.
Thank you so much. And mabuhay! Welcome to Rizal Technological University. Moving forward, indeed the institution's direction is led by the leadership's vision. We in RTU are privileged to have a leader whose vision and dedication have shaped the course of our institution. Please join me in extending our greetings to our esteemed university president, who will emphasize the significance of today's event and acknowledge our guests. Round of applause for Dr. Maria Eugenia M. Yanco. Esteemed guests, the indefatigable Mayor of Mandaluyong City, Honorable Benjamin S. Abalos Sr., our keynote speaker for this morning, Honorable George Erwin M. Garcia, our election officer, Attorney Juliet C. Villar, and to all officials, faculty members, administrative employees, students, and fellow advocates of democracy here present, a very pleasant morning to you all. I am truly delighted to welcome you all as you grace this important event. Your presence and involvement in this program underscore the significance of this occasion. A warm and hearty welcome to the 2024 Voters Education and Registration Fair here in Rizal Technology. It is indeed an honor to host such a crucial event in our pursuit of empowering citizens with their right to vote. Today, more point in the lives, most especially of our youngsters who will soon be first-time voters. This is indeed a pivotal moment as we gather to give value to the fundamental principle of democracy, the right of suffrage. With the theme, Karapatang Bumoto, simulan sa pagre-rehistro, we highlight the importance of voter registration as the foundational step towards exercising the precious right. I extend my heartfelt gratitude to the Commission on Elections, Office of the Election Officer in Mandaluyong City, for spearheading this initiative with our administrative services and other cooperating colleges, departments, offices, and units in this university.
This activity can be one way for RTU to be of service to the community along this area of concern. Your dedication to promoting voter education and registration is commendable and vital in fostering an informed and engaged electorate. Together, we can stand firm and united in our commitment to uphold the democratic values that give support to our city and our nation in general. Our students and participants, I urge you to seize this opportunity to register and make your voices heard. Your participation in the electoral process is not only a right, but a responsibility, one that shapes the future of our society. As we embark together on this journey towards a more radiant and all-encompassing democracy, let us remember that every vote counts and every voice matters. Let us pledge to uphold the integrity of our electoral system and ensure that the voices of all citizens are heard loud and clear. Once again, welcome to the 2024 Voters Education and Registration Fair. May this event serve as a beacon of hope, unity, and empowerment as we strive for a better tomorrow. Mabuhay ang demokrasya, mabuhay ang Mandaluyong, mabuhay ang Pilipinas. Maraming salamat po. Thank you so much for that inspiring welcoming message. And at this point, we'll be hearing out another message coming from this distinct and honorable guest. I believe everyone here today, especially we from RTU, is excited to welcoming this individual. This individual has been instrumental in the city's development. His leadership extended to national roads, notably as the chair of the Commission on Election in the Metropolitan Manila Development Authority. His tenure as mayor saw a significant strides in infrastructure development, healthcare enhancement, fiscal reforms, and housing programs that positively impacted the residents of Mandaluyong City. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming our city mayor, Benjamin S. Abalos Sr. Yes, thank you. Salamat, Ral. Sa pamilya po ng COMELEC, sa pangunguna ng isang batang chairman ng COMELEC, you know, I had occasion to meet him. That was, I think, 22 years ago when I was chairman of the COMELEC. He was a very young practitioner. Sabi ko, sino itong mahusay at batang abogado nito? Ayan ngayon, isa ng chairman ng COMELEC, galang-galang Garcia, at ang kanyang buong pamilya, sa pamilya ng RTU sa pangunguna ni Dr. Eugenia Yanko, at sa mga estudyante, good morning. You know, nakakatuwa ang ginagawa ng COMELEC. Hindi lang magpapahalaga sa pagboto, kung hindi yung registration. Alam mo, kahit na anong halaga ng boto, kung hindi ka nakarehistro, baliwala yan. Yan ang importante. Kaya yung ginagawa nilang RAP, Register Anywhere Program, wow! Ang bihira ito. Hindi ko naisip yan, Mr. Chairman, when I was COMELEC. Ito sinasabing, if you cannot go to the mountain, if Muhammad cannot go to, let the mountain go to Muhammad. Yan ginagawa ho ng ating programa ngayon. Tingnan mo, ha? Ultimo, because of the malling culture ngayon ng mga Pilipino. Saan pupunta? Magmomall. Malling. Yung palang malling. Yun, ginawa na rin nila. Naglalagay ng mga registration centers. Eskwela. Isang araw, doon sila sa San Miguel. I was told this morning. Yang importante ho. I remember when I was COMELEC chairman,
huwag kayong mag-aalala because anywhere you register, kahit na ikaw ay nag-register sa Hulo o nag-register dito sa Batanes, kung 2 beses ka nag-register, mahuhuli ka. Yes, because of biometrics. Natatandaan ko when I was chairman, noon namin inumpisahan ang biometric procedure. Yung mga kondon, yung mga Muslims, I'm sorry to say, harap sa iyo, nakaturban. May takip ang mukha. Maya pagharap sa iyo, wala nang takip. Mamumukha ng ating election registrar. Kasi nagpa-register. No, hindi pa. Iba yun. Wala ako, ngayon ako. Alam mo, sabi ko siya, huwag kayo makipag-away. Meron dyan, halatang halata mo, 12 anyos, 13 anyos. Kasi karamihan sa ating mga Muslim brothers, they do not register the birth. Ipaparegister ng anak na, idadalin. Sabihin ma'am, bata pa ho yan wala pang 18. Sino nanay? Ako nanay, hindi ba ikaw Ako nanay, ako sabi sa iyo. Sabi ko, huwag kayong makikipag-away. Ito lahat na ito, mahuhuli ito sa biometric system natin. Tandaan ninyo, there is always a distinct mark in a person which could be detected by our biometric machine. I do not know whether it's the eyes or the nose or something. Yan ang kagandahan ng biometric system. Kaya huwag kang baka sabihin mo, nag-register kayo rito, baliwala, o nag-register kayo sa, magre-register ka rito, magre-register ka sa mall, huwag na. Pareho rin yun, iisa yan. So do not waste time and never attempt to register again. Unless you first cancel your first registration, baka po mati kayo. Kasalanan yan. Yan ho ang ituturo natin. Kaya nga sabi ko, ang ganda ng mga pamamaraan nito. I remember nung araw, nung kami ay bago-bago pa dito sa Comelec, hirap na hirap kami. Came up with this biometric system. Ngayon, ang ating pong napakasipag ng Chairman Garcia, ang dami ng ginagawa niya ngayon. Hindi lamang itong biometric, hindi lamang itong registration ito. Meron pa sila ngayon going around. Kasamang ating director on information and dito sa pagpapalaganap ang kahalagahan ng pagboto. Sinasabi nila, pangit na administration ito. Sino ba may kasalanan? Hindi ba kayong bumoto? Yan sinasabi ko, sometimes it saddens me. I'm talking from somebody who came from the poorest of the poor in Mandaluyong. It saddens me na ang mga nananalo karamihan, yung mga may pera. Yung mga controlled areas, bakit? May pera sila Please, sana kayo ang mamuno rito. You are the students. Remember, ang estudyante, I know that not all of you are from Mandaluyong. Sa most of you are not from Mandaluyong. Sana, ang mga estudyante kung ninyo, RTU. It is a privilege to be in RTU. Para sa akin, ang sabi ko nga, yan mga hinahangaan ko, UP, RTU, and that school in Santa Mesa. At saka yung pamantasang Mandaluyong, susod ng Mandaluyong. Basta dyan galing nag-a-apply sa amin sa Mandaluyong, tanggap na kagad. Why? Kasi you are the cream of the crop. Iginat kayo sa inyong mga lugar. Sana, huwag natin paubaya lamang sa Comelec ang pagtuturo sa kahalagahan ng pagboto. Tandaan ninyo, ang gobyerno na ihahalal ninyo, yan ang maglilingkod sa inyo. Sana kung maaari ang pakiusap ko sa inyo bilang estudyante, kayo'y lumabas, magturo din kayo, magsabi rin kayo. Ultimo tatay mo, nanay mo, baka mamaya sibit. Alam mo, laki utang na loob natin dyan Ito lang tayo makagaganti. Pagboto, hindi pagganti. Ang pagboto ay pagpili ng dapat maupo. Hindi dahil sa may utang na loob ka lamang dyan. Hindi dahil sa
yan ay nagsuporta sa iyo sa ganito. No! Kung inaakala mo hindi sa karapat-dapat, what this aside, I was a judge in Pasay. I owe it to a congressman because at that time, when I was appointed judge in Pasay, it was always with the blessings of the politicians. I resigned. Why? Because of differences. Ayoko magkaroon ng utang na loob sa isang tao na dahil lamang sa kanya ay mananatili ako sa pwesto. Pero bago ko sa kalabanan, out of delicadeza, nag-resign muna akong judge. Yun yung sinasabi ko sa inyo mga bata. Please, hindi lamang sa rehistro, hindi sa pagboto, yan ang pinaka-importante. We will only have the kind of government we voted for. Yan po ang kaya ko lang ipayo sa inyo, sa inyong lahat ng mga taga-TU. I salute you. Na natanggap dito. Alam ko, hindi kayo basta matatanggap dito unless you have attained the degree of intelligence. So, I bow to you and good morning. Thank you very much. Truly, your commitment to empowering the Filipino people and commitment to leadership is evident on your speech. Thank you so much. Let's give a round of applause for our City Mayor, Honorable Benjamin S. Avalos Sr. At this point, without further ado, let us now proceed to the highlight of this event. This event serves as a platform for us to come together, learn, and empower ourselves with knowledge necessary to exercise our right to vote. We say knowledge is power. Throughout the day, we will engage in enriching discussions, hear from esteemed speaker, and take practical steps towards voter registration. I encourage you all to actively participate, ask questions, and make the most of this invaluable opportunity. Now it is my distinct honor to introduce our keynote speaker, Honorable George Erwin M. Garcia, the esteemed chairperson of the Commission on Election, which leadership and expertise have been instrumental in upholding the integrity of our electoral process. Without further ado, once again, let us warmly welcome Honorable George Erwin M. Garcia. Maraming salamat po. Magandang umaga sa inyong lahat. Our Honorable City Mayor, Mayor Ben, Madam President, to the officials of this university, to the officials of the Commission on Election, sa inyo pong lahat, sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga mag-aaral. Magandang umaga po sa inyong lahat. Alam niyo, habang nagsasalita si Mayor Ben, gusto ko na sabihin sana kay Director Jan, pwede bang step down ka muna, spokesperson? Si Mayor Ben na lang muna ang ating spokesperson. Baka hindi po alam ng mga kabataan, si Mayor Ben, with the kind permission niya, ay 90 years of age, ang age na niya. 90. Maaaring siya na medyo ang nakatatanda sa ating lahat na naandito. Kaya yung lahat ng mga binabanggit niya, wisdom. Wisdom yon for all the ages. Ibig sabihin, pag nagsalita yung isang katulad niya, siya pag nagsasalita yung katulad niya sa amin sa Commission Election, paghanga, lalo na kapag tinrace mo ang naging buhay niya bilang isang kadi dito sa Wakwak. Di ba? Bilang isang kadi. And therefore, tayong lahat na nandito sa universidad na ito, kinakailangan titingnan natin bilang magandang pamarisan at modelo, hindi lamang si Rizal, yung mga katulad ng buhay ni Mayor Ben. Successful, subalit hindi yon ang sabi nga niya, kinakailangan sa buhay natin, makapagawa tayo ng mga relasyon na pangmatagalan. Relasyon na hanggang sa iyong pagtanda ay dadalahin mo. Dahil yan yung mga relasyon na yan ay binuo mo nung panahon na ikaw ay pataas sapagkat sa iyong pagbaba naman, sila rin ang makakasalubong mo. Yun ang laging binibilin ng ating Mayor Ben Avalos. Alam niyo po, speaking of registration, na napag-uusapan lagi, sinabi na po kanina ng ating kagalang-galang na Pangulo, sinabi na po kanina ni City Mayor Ben, na
Ito ay isang karapatan na nasa saligang batas. Isang karapatan na nasa saligang batas. Kaya naman ang COMELEC ay gagawin ng lahat, masigurado lamang na ang bawat isang Pilipino ay makapagparehistro at makaboto. Wala tayong pinag-uusapan na inyo pong katayuan sa buhay kahit na kaya mayaman, kahit kayo mahirap, o kahit kayo nakatatanda o bata. Ang pinag-uusapan dito, isang boto, isang tao, isang Pilipino. Yan ang dapat na pinapahalagahan ng katulad namin sa Commission on Election. At all costs, we have to ensure that no Filipino is left behind. Wala tayo dapat iiwanan. We should always be inclusive sapagkat walang demokrasya ang magsusurvive, ang mabubuhay at magiging malusog kung merong sektor o grupo ng kanyang lipunan ang nahuhuli at hindi kasama. Lalo na sa pagpili ng mga leader ng ating bansa. Sabi nga natin, sa bandang huli, wala naman tayong pakialam kung sino ang iboboto at ihahalal ng bawat isa. Ang importante ang bawat isa ay nakapaghahalal at nakapag-exercise ng karapatang bumoto. Sapagkat sa aking palagay, yan ang isang bagay na tayong lahat pantay-pantay dito sa ating demokrasya, sa ating bansa. Noong unang registration po namin, February 12, ito lang nakaraang buwan, ang kauna-unahan pong pinuntahan ng inyong lingkod kasamang ilang matataas na opisyal ng COMELEC, ang Pag-asa Island, sa Kalayaan Group of Islands. Ipinakita natin sa buong mundo, sa buong bansa, bilang simbolo na ang Kalayaan Island, lalong-lalo na ang Pag-asa ay pag-aari ng ating bansa. Nagparehistro kami doon. Symbolic, sabihin na natin symbolic, halos 50 tao ang pinarehistro natin. At least, mga Pilipino ang pinarehistro natin, hindi Chinese. Nangangahulugan lang, pinatunayan namin sa buong mundo na kaya nating maabot ang pinakamalayong parte ng ating bansa, maiparehistro lang ang ating mga kababayan. Nagpunta tayo sa pinakamalayong lugar dyan sa Bukidnon upang maiparehistro ang mga kapatid nating katutubo. Kahit katutubo sila, tatandaan natin, sila ang ating pinanggalingan, sila ang kasalukuyan, at sila rin ang kinabukasan. Dapat, mas lalo nga natin dinadala ang serbisyo, lalo na ng katulad ng COMELEC, sa mga kababayan natin, na sa ating palagay, sila ay minorya. Alam nyo, nung pumunta po kami sa kanila, nakakataas balahibo sapagkat nakatatanda 70, 80 years of age, pumipila at nagpaparehistro, sapagkat kung ikaw nga naman, maglalawang oras mula doon sa tuktok ng bundok papunta sa Kapatagan, paano ka pa magpaparehistro? Samantalang dinala mo ang registration sa kanila, alam nyo po, tuwang-tuwa silang lahat. Sapagkat kahit paano narating sila ng serbisyo ng katulad ng Commission on Elections. Hindi lang po yan. Pinupuntahan natin ang pribadong sektor. Pinupuntahan natin ang ahensya at iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ang mga universidad, publiko man o pribado, katulad po dito sa inyo, pinupuntahan natin yan. Hindi lang para iparehistro kayo, kung hindi kumbinsihin ang bawat isa na kinakailangan sa obligasyon o sa karapatan ng pagboto, ang obligasyon ng tamang pagboto. At ang tamang pagboto, hindi namin kinakailangan idikta kung sino iboboto. Kinakailangan sa tamang pagboto nakabase sa isip, sa puso, sa konsyensya, hindi nakabase sa social media o dahil siya ay kilala, sikat o dahil nasa telenovela o dahil gwapo o maganda. Ang pagboto, dapat ang iniisip natin ang kinabukasan sapagkat kayo po ang ating minamahal na kabataan. Kayo po ang sabi nga ni Rizal, ang magbibigay ng daan kung paano tutungo ang ating bayan sa kinabukasan. Our generation will be a failure if we are not able to develop a future generation that will love the country and at the same time that will protect the country at all costs sa lahat ng kahit na ano na pwedeng mangyari sa ating bansa. At the same time, para sa kaalaman po ng lahat, yung Registration Anywhere Program, ito po ay internationally awarded and recognized. Kinilala po ito sa ibang parte ng ating mundo. At sinabi nila napaka-innovative. Dapat doon pa naisip. Pero alam niyo po, kahit di, importante ginagawa natin. Isipin mo nasa Mandaluyong ka. Pero ang katotohanan, taga Quezon City ka talaga. Nasa Mandaluyong ka na, dito ang universidad. Pwede ka magparehistro dito. Kami na ang bahala magproseso ng registration mo. Hindi ka na kinakailangan umuwi pa sa probinsya o yung mga taga-probinsya na dapat boboto halimbawa sa Manila o Metro Manila, ay pupunta pa dito, ay paano a-absent ka sa trabaho? A-absent ka sa iyong klase. Hindi naman magagawa yun, lalo pat ikaw ay
kumikita lamang ng sapat para sa iyong pamilya. Dapat talaga, kahit na hindi ka na umuwi sa kung saan ka talaga boboto, dalhin na lang ang registration dyan. Nung palapin dapat ginagawa yan. Sa kasalukuyan din, 171 malls sa buong bansa ang ipinagkakaloob po sa amin ng libre ang lahat ng kanilang espasyo, mga tauhan, mga kagamitan upang doon kami makapagparehistro. Meron kaming mall registration na kung saan napakakaaya-aya ang pagboto ng bawat isa, ang pagpaparehistro ng bawat isa. Sapagkat, isipin nyo nga naman kahit paano aircon, kahit paano bago ka magparehistro, pwede ka maggala muna sa mall o pagkatapos ng pagpaparehistro, pwede ka pa rin maggala kasama ang iyong pamilya. Kaya naman po, sa susunod na halalan ng 2025, ito pong darating na 2025, kung ang inyong lugar merong isang mall, asahan nyo, basta may consent yung mga tao dyan, o mga kababayan nating botante, malamang-lamang sa mall kayo boboto. Sapagkat sa susunod na eleksyon, i-institutionalize na natin ang mall voting sa buong bansa. Alam niyo po, nung nag-pilot test kami ng mall voting, nung nakaraang eleksyon ng Barangay SK, 11 malls po ang nag-participate. Pilot lang. Walang vote buying. Walang dumi. Walang violence. Walang terrorism. Isa lang ang reklamo sa amin. Sabi sa akin, Chair, masyado pong malamig. Sapagkat totoo naman, pero napakakaaya-aya po, napakaganda at napakadali ng pagboto ng mga kababayan natin sa mga malls. Tama na siguro ang paggamit natin sa mga elementary schools na pagkaliliit. Hindi naman ginawa talaga yan sa pagboto. Ginawa yan para sa mga bulinggit na nag-aaral sa mga elementary school na mga pinanggalingan yung lahat. Nasisira ang halaman. Pagkatapos hindi pa kami nakakapagbayad halimbawa sa kuryente o tubig na ginagamit ng elementary schools. Dapat talaga naghahanap ang COMELEC ng mga ibang lugar kung saan dapat natin isagawa ang ating pagboto lalong-lalo na. Kaya po by next election, mall voting po yan ang gagawin. Sana may malapit na malls sa kung saan po kayo nakatira. Sa susunod na halalan din, for your information, first time sa kasaysayan natin, magkakaroon po tayo ng internet voting para sa mga kababayan natin abroad. Ibig sabihin, hindi na natin sila pabobotohin sa embahada, ang layo-layo. Halimbawa, nasa Paranaque, yung kanilang lugar kung saan sila nagtatrabaho, boboto sila dito sa Mandaluyong, a-absent sila sa kanilang pinagtatrabahuhan. Yun ang dahilan po kung bakit nung 2022 elections, ang ating pong botante abroad ay 1.697 million. Ganun kakonti lang, 1.697. Samantalang ang Pilipinos abroad, 12 to 15 million. Alam niyo po, ang bumoto sa 1.697 million, 40.59% lang. Pinakamataas pa yun sa kasaysayan natin, 40.59% sa dalawang modes ng pagboto. Pupunta or ipapadala yung envelope na naglalaman ng balota. Hindi po namin maintindihan kung bakit pinadala mo na yung envelope, libre ang postage, hindi binabalik yung mga balota. So dapat maghanap ang COMELEC ng ibang pamamaraan ng pagboto para mahikayat ang mga kababayan natin na kahit hindi umalis sa pinagtatrabahuhan, pwede silang makaboto. Naisip na natin, tama na dapat magkaroon tayo ng internet voting. Cellphone, laptops, iPads, makakaboto na sila. Biometrics naman, binabanggit ni Mayor Ben, yun ang proteksyon para masiguradong hindi mawawalang hiya yung internet voting. Madami na po nagpresenta sa komisyon at sa di na nila kinakailangan pumunta pa sa bawat presinto para lamang bumoto. At dahil dyan, para sa inyo rin pong kaalaman, gagawin na rin po ng inyong commission elections sa 2025 elections ang early voting hours para sa mga nakatatanda, para sa may mga kapansanan at mga nagdadalang tao. Anong ibig sabihin nun? Ginawa po namin yan, nag-pilot test kami ng Barangay SK sa Muntinlupa. Pinaboto namin ang nakatatanda, may kapansanan at mga nagdadalang tao ng alas 5 ng madaling araw hanggang alas 7 exclusive sa kanila. Maniwala kayo. As we correctly predicted, alas 4 pa lang, naando na sina nanay, sina tatay, sina lolo't lola. Sila ang pinakamaagang gumising. Sila ang talagang naando na para makaboto ka agad. Sabi namin, habang pinupursige ng COMELEC ang early voting law, kasi ang gusto talaga ng COMELEC, parang media, PNP, AFP, teachers, dapat sana isang linggo bago mag-eleksyon nakaboto na ang mga nakatatanda at may kapansanan para hindi sila nahahalo sa mahabang pila at sa karamihan. Kaya lang hanggang ngayon wala yung batas, kaya nag-isip po ang COMELEC, early voting hours, 5 to 7, exclusive sa kanila.
Hindi hahalo ang kabataan para sa kanila lang po yan. Para naman po, maalagaan natin ang ating mga nakatatanda at may kapansanan, lalo na yung may mga kapansanan. Para naman maayos ang kanilang pagboto, hindi sila pupunta sa second floor, sa ground floor lahat ang pagboto. At alas 5 hanggang alas 7, at that time hindi pa mainit. Maayos pa ang kanilang magiging pakiramdam. Sa susunod na halalan din po, para sa inyong kahalaman, lahat ng listahan ng mga botante sa labas ng presinto, lalagyan na namin ng pictures. Para kahit paano hindi mahihirapan ang inyong mga nanay at lolo at lola na maghanap ng kanilang mga pangalan. Mahirap kung pangalan lang, tapos ang haba-haba na ng pila, tapos hindi pa makita yung kanilang mga pangalan. At sa susunod na halalan din po, hindi na natin gagamitin ang mga lumang makina na ginamit natin dati ng ilang eleksyon na. Ang strategy ng COMELEC, hindi po tayo bibili ng makina. Magre-renta lang po tayo. Walang warehousing fee, wala po tayong maintenance cost, at pwedeng i-upgrade. Renta lang po muna ang ating makina. Makabagong makina po ito. May makikita kayong 13, actually 14-inch screen na ngayon, yung mismo makina. Pag hinulog mo yung balota nyo, makikita nyo yung picture ng inyong balota. At pag ayaw mo muna at may nakalimutan ka, kulang pala yung senador mo, dapat isa, pwede mong pabalik ang balota para mapilapan mo at makumpleto. At the same time, ito alam na alam ni Mayor Ben at yung mga ilang politiko halimbawa na naandito. Pag nag-send po ng result, nag-transmit ng result ang machine, wala na po tayong mga transparency server, nagiging issue pa yan. Pag nag-transmit ng result, itatransmit ang result ng presintong yan, halimbawa dito sa barangay na to ng Mandaluyong, nakatransmit yan sa PPCRB, NAMFREL, Majority Party, Minority Party, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas at sa City Hall o kung saan man kakaroon ng canvassing. Anong ibig sabihin? Bawat isang entity pwedeng mag-counter-check kung parehas ang naipadala sa kanila. At pag nakatapos na po yung transmission ng result, nabilang ang boto, at nakapagpaskil sa labas ng presinto, yung mismong makina sa screen niya ay ipapakita ang lahat ng imahe ng balota na naihulog sa kanya maghapon. Kung ako ang watcher ni Mayor, pipicturean ko ang lahat ng imahe, lahat ng ballot images o yung picture ng balota upang ako mismo bibilangin ko manually, tama ba ang balota, ang bilang ng balota doon sa election returns na na-print at doon sa na-transmit na result. Para mawala na yung agam-agam. Para mawala na yung sinasabing mali ang na-transmit, ang na-text mo, I love you. Pagkatapos I hate you ang natanggap. Wala pong ganon. Pero para mawala ang duda, ganyan po ang gagawin natin. Madami pa pong pagbabago na ginagawa natin sa komisyon. Subalit alam niyo po, ang katotohanan, hindi kaya ng komisyon lang, ng COMELEC. Alam po yan ng ating kagalang-galang na City Mayor na dati rin po chairman ng Commission Election. Kailangan po natin ng tulong ng lahat, katulad ng universidad, katulad po ng kayo po mga kababayan namin, mga kabataan. Kailangan namin ng tulong nyo sapagkat we cannot do it alone. We need the help of everyone. Lagi ko pong paulit-ulit na sinasabi that the business of election is not only the business of COMELEC, it is the business of everyone. Pero tatandaan nyo po, sinabi ko kanina walang maiiwan, lagi rin natin sinasabi that a vote not cast is a voice not heard. And therefore, we have to ensure that everybody is able to cast their ballots, that everybody is able to vote, anuman po ang kanilang nararamdaman at katayuan sa araw ng halalan. Sa bandang huli po, na isang maayos maayos at pinagkakatiwalaang halalan. Napaka-importante na pinagkakatiwalaan ng sambayanan ang komisyon, ang institusyon na nag-hold ng ating eleksyon. Pero kami rin po, kinakailangan, nandoon ang aming duties and responsibility na ma-inform, ma-educate ang ating mga kababayan. Hindi pa pwedeng kami lang ay magsasabing bumoto kayo, ito ang paraan. Kinakailangan maggigiya kami at mag-guide kami sa bawat isa. Voters' education and information is the most important component of an electoral process. At yan po ay hindi kaya ng COMELEC. Tayo po lahat yan. Tayo po lahat yan. Sa inyo pong mga kamay, lalo sa inyong mga kabataan, nakasalalay ang ating kinabukasan. Sa inyo pong mga kamay, nakasalalay ang lusog ng ating demokrasya. Kaya po, halina, kayo po'y aming iniengganyo, magparehistro. Simulan natin sa isang malaking hakbang ng pagpaparehistro. Sana po, maengganyo niyo ang inyong mga kamag-anak, ang mga kasama sa bahay,
na binibigay na ng COMELEC ang serbisyong nilalapit sa tao. Sana wag na natin hintayin ang September 30, yung pong katapusan ng registration. Kapagkat wala po kami extension, simula nang magkaroon ng bagong liderato sa COMELEC, wala tayo extension na ginagawat. Lahat matatapos sa period ng timeline natin. 3 milyon po ang gusto namin iparehistro. Sa kasalukuyan, 68 million ng mga Pilipinos na registered. Kung sakasakali, 71 million tayo pagdating ng 2025 election. Lumalaki na po ang ating demokrasya. Subalit para sa amin, mas maganda po yun. Ibig sabihin, kahit paano, ang mga Pilipino ay gusto nang magkaroon ng partisipasyon. May pakialam sa kung sino ang dapat na mamahala ng kanilang bayan. Sa kasalukuyan, simula namin ang registration, February 12 lang, 1.5 million ang pumunta sa aming registration site. Nung unang araw nga lang po ng registration, 89,000 ang nagpunta kaagad sa registration site. First time sa kasaysayan ng COMELEC, makikita mo ang init ng pagtanggap ng bawat isa ng mga Pilipino. Kaya po, ako ay naninikluhod sa bawat isa. Yung pagpaparehistro, pinadali lang ng COMELEC. Isang pahina na lang yan ngayon, dati 6 pages yan eh. Isang pahina na lang, hindi mahirap i-fill up. At napakadali ng proseso, in a matter of minutes, mapaparegister ka. Dapat ganun ang ginagawa namin. Pinapadali ang lahat sapagkat yung higher standard of voting experience should always be the role of a good election management body. Yan naman po ay amin po ipagkakaloob sa bawat isa sa inyo. Protektahan natin ang demokrasya. Itaguyod natin ang ating demokrasya. Sa atin po nakasalalay ang buhay at bukas ng kinabukasan ng ating bansa. Maraming salamat po. Magandang umaga. Thank you very much. On behalf of Rizal Technological University, we would like to sincerely extend our heartfelt gratitude to our distinguished keynote speaker, our chair for the Commission on Election, Honorable George Erwin M. Garcia. Actually, personally, it's nice to hear out the initiatives that the COMELEC is doing, most especially this kind of activity. It really allows to reach even the people who cannot afford to lose their job, to be absent from their work, and even our OFWs. It's really a great initiative, and we truly commend that initiative. We from Rizal Technological University. Once again, let's give a round of applause to our Honorable George Erwin M. Garcia. At this point, may I invite our officials to give the plaque of appreciation to our esteemed keynote speaker. May I invite our university president, our RTU administrators to facilitate the awarding of the plaque of appreciation. Once again, we award this plaque of appreciation to Honorable George Erwin M. Garcia, our chairman of the Commission on Election, and our keynote speaker for this 2024 Voters Education and Registration Fair. Also, we would like to present the certificate. We request you to stay still. Allow me to read the citation. Republic of the Philippines Commission on Elections Award, the Certificate of Appreciation to Dr. Maria Eugenia M. Bianco, President of Rizal Technological University, for her invaluable support to the Commission on Elections Voter Education and Registration Fair in connection with the resumption of the system of continuing registration of voters for the national and local elections, given this 22nd day of March 2024 in the city of Mandaluyong. Signed, the Chair of the Commission on Elections, George Erwin M. Garcia, the Director for Education and Information Department, then John Rex Bianco, and of course, the Director for Education and Information Department, Attorney Abigail Claire F. Calderon Yusano.
Thank you so much to our university president. We also invite our city mayor to be here on the stage for the awarding. Once again, let's give a round of applause to our honorable guest and of course to our university president. Thank you very much. We invite our prominent officials to be here and see for the further opportunity. This kind of activity truly ensures and truly shows the commitment of our officials in providing voters education and knowledge to our Filipino people. Thank you very much. Right, let's give a round of applause to our distinguished guests, officials, and keynote speaker. At this point, we continue with our program as we call on the Himig Rosalia for the singing of the Comelec hymn. May we request everybody to please stand to celebrate the essence of fair and transparent election as we sing our Comelec hymn. Bawat isa sa atin, kung kayanin niyang pumili, magandang itiin, Comelec, mata sa kanumbayan, ang kamay mo na taas, kung sinong dapat mamuno, at mga may sarang ng kalinga, kung buhay ang naging pupunan, yung mga tamatangtan, higaya ng hinihinuman, Comelec at sa kanimbayan, kung sinong dapat mahalan, Comelec at mo na asan, kung sinong dapat, kung sinong dapat mamuno. This Comelec hymn is a symbol of the dedication and commitment of the Commission on Election to uphold the principles of democracy and ensure the integrity of the electoral process. At this point, we request our officials to be on the center for a quick photo opportunity with our participants. So the camera will be staying here and standing right over here. All right, so please, to all our participants, may we request you to please stand and show your brightest smile. All right, so after a quick photo op, we will all say karapatang bumoto simulan sa pagpaparehistro. Okay, let us all practice. 1, 2, 3, go.
simulan sa pagpaparehistro. Alright? So, very quick picture. Bring out your brightest smile. Can I get a thumbs up from everyone? 3, 2, 1. Napatang bumoto. 3, 2, 1, go! Thank you so much. And that concludes our 2024 voter education and registration fair. Right, so our Penthouse A is open for voter registration. And thank you so much for attending this pivotal event. Once again, this is Instructor Ralph Michael Imperial. Nagsasabing lagi-lagi para sa Diyos, para sa bayan, at para sa RPU. Thank you so much, and God bless you all.